Yo, what's up mga bossing? Meron tayo ngayong mga bisita. Meron tayong galing BGMP. Nagpalan sila bossing ng mugs nila. Yan, nakita nyo, naka-uniforme pa. Ka-out lang nila. Then meron din tayo ditong sniper na kararating lang. Sniper mugs, ulihan, bingkong. Mugs. Puro mugs. So, ilang mugs yan? 5 mugs. Marami tayong mugs ngayon na nalayan. May mugs tayong bingkong, biak, giwang. So ito yung mga mugs ng sniper, Mio, saka sporty, saka motorstar. Ito pang ano to, yung pulang yan is pang ano to, pang sniper. So yan din is bingkong, tapos crack siya. Tapos ito naman, itim na to nakasalang sa pang-alay natin is panghulihan yan na sniper mugs. Ayan, gusto ko rin magpasalamat sa mga pumunta ngayong araw. Maraming salamat sa tiwala at suporta mga bossing, sa walang sawang suporta. At yung mga baguhan sa channel natin, kung nagustuhan nyo yung video na to, paki-like na rin, paki-follow, paki-share na rin. Paki-share na rin, din paki-comment na rin kung taga saan po kayo, hanggang saan makarating tong video na to. So, ang location po namin is Zone 6, San Isidro Pili, Camarines Sur, sa Bicol po, sa Camsur. So, i-search nyo lang po yung pangalan namin, Boss Amigo TV, then i-search nyo po yung pangalan ng shop, Yorix na Carry Machine Shop. Lalabas po yan sa Google Map pag sinearch nyo, din sa ano rin, sa Facebook page, mga online, lalabas din yan. Makikita nyo yung mga ginagawa namin dito sa araw-araw mga bossing. Iba-ibang trabaho, iba-ibang customer, mga dayo, ganun, mga customer namin dito. Kalimitan naman talaga dayo. So yung walk-in naman dito is kunti lang, more on Facebook. Mga customer natin, kausap ko sa Facebook, doon dami nagtatransact mga bossing. Yan mga bossing, meron tayo dito i-conversion na propeller. So ito ay conversion ng female and male sa forward. So gagamitan natin to ng steel plate para malagyan ng 4 na butas para magkaroon ng tornilyoan. So kaya ma-processor din paggawa ng mga ganitong conversion. So ito ay hindi mga ordinaryong trabaho mga bossing. Kumbaga ito pinag-iisip